Paano, lagi po tayong gagabayan ni Lord na matupad yun kung ano man po yung mga pangarap na yun. So sa ngayon po, meron na po tayo doon munting pagsasaluhan. Di ko na po patatagalin kasi nga oras di peligro na. So, the table is now open. Thank you! Malakas naman talaga mga dami. Mama, nabot yan! Ata, nabot sa kayo ni wala ka mo. Belora yan reading next. Si Maylene Navarro. Para sa mga nag-send po, yan di ma'am ning mga subscription ng mga kakilala po naman. Opo, ma'am. Bigay nyo na lang. Okay po, ma'am. Bibigay natin. Anyway, consolation lang naman. Opo. Isang na lagay natin yung pangalan niya. Pangalan niya. Laloob. Ang next requested teacher po ay si Ma'am Bell. ay sexy nga babae nga tanyaran ni Clark. Nagulat siya. Kabahan ka na! Jeric, makasinag! My name is Rina. Ngayon, meron akong maikling message para kay Benong TV. So much sa long-lasting power bank. Dahil dito, natulungan ako sa aking online class at sana marami pa kayong matulungan at sana dumami pa ang inyong followers at kung gusto nyong sumarap ang inyong luto, hanapin nyo lang ang Benong TV channel. Thank you so much, Benong TV. More power bank pa more!